guys, continue. Pasensya ka guys, ang putol-putol yung video ko kasi hindi kaya ng direktuhan. Wala po kasi minus side. Tatayong dati. Kanina, ang dali sana ng train. Ang bilis na. Ito na lang oh. Ano, diretso na, diretso. Diretso na, abot na doon tayo magpahinga sa taas. Dahil nyo nakuha sa panggakot naman. Oh, yan pala. Yan pala yung mga gakot ta. Buta naman na good ko siya tingkali mo. Dala ko mabutangan mar. Mar, buta masan na good ko. So po guys, so kanina dito kami dyan nag-lunch. Bumaba po kami sa San Rafael. Umikot dito. Yan. Tapos po ang last naming aakyatin yun po yung Simuray, Mount Simuray. Diretso na po ng baba. O tara, go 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 go. Abang pawis pa, tara. Buti na sa kanila no. Ah, doon pala binigay ng bata. Tara, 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 tara. Go, go. Tara, tara na.